Dili ka taga-samal kung wala ka kabalo kung asa mong lugar. Wow! Pagka-perfect, pagka-nindot, o pagka-anyag sa mga makita ni Monteria. Good morning, good afternoon, good evening. Walat sa, wait sa te. Wala pa ako ka-intro te. Grabe na mga guna-una na mag-post dira te. Ambot ni mo ti oy, makitaan talaga ka tanawa duklon, manjud ta ka ba? Yes! Anyways, good morning, good afternoon, good evening mga maning kung asa magkakarong lupalop sa kalibutan o kung unsa maning orasan nimo makita na ko ang video. Yes! Kini nga mga video clips was taken last February 22, 2025. Yes, mga around 6:30 PM nag-chat si Madzam ko sa langit na nagasilak-silak. Naka na mag-foods lagi na with matching breath of fresh air. Ganan! So for the good ay mga person no, ang grabe mag-juicy-juicy fa me. Di na po na dugay, naabot na po mi sa Bridgeport. Siyempre, kadool naman kayong Bridgeport no. Lain sa kaayog di may maabot. Nagbaktas na lang dahil may pasulod dito. Kaya ang parkinganan sa car, wow, nami car. Layo-layo pa man siya, pero doon na good siya. Ambot ni mo bading oys, while pasulod ko no, sita ko sa guard siya, kaya akong kisan. Charas! Gitan oro bitaw niya ako ang gamay nga bagoy niya ang sulod sa kong bag kay Lipton Trajurin Town. Yes! Mura jog guwapa. Fast forward, pag abot siya na mong susulod, syempre, lain sad no kung asang murag to. Foods dayon, nga mong plano. Alang nga magsayo-sayo, midiri Abot na mo dito, nag-order dahil si Madzam ko sa langit, nagsidlak-sidlak. Iran! Bitaw oy, kay wala pa po yung mga panihapon, ani, kay mag-foods lagi. So, kailangan jud may og rice. So, diri mi diretso sa Ilyas, Pastil, and Barbecue. Shout out kay Madam Dana diha. And then, pagka mag-order, naglaroy-laroy sa may kay nag-order mapod si Madzam mag-barbecue. So, lutuunon pa mo, balik rami. Inani, napod sila mga inani dito, mga souvenirs. Yes, kidding aside from, napuro naman ni aside. Bitaw, aside man jud, aside sa mga foods na po yung mga souvenirs nga available sila dito. So, nangadto mi sa gawas, mao ni ilang view sa gawas from inside. Yes, perfect kayo, diba? Daghang kay lights, naga twinkle little star. May masabi naman lang kayo, uy, pero in fairness, bitaw tanawa, lights jud ang nagdala sa ilahan diri. Perfect kaayo ang ambience. Napay pasumay nilang murag runway tungod sa lights. So, diba? Perfect. O nagpakita ako ang naong lagdara. Hi naman dyan. Jud sa kong Madzam. Oy, grabe, senstar naman dyan. Kami anim, murag katapang. Iring. So, walang gabaktas may padulong sa gawas ingon siya nga picturean na ko niya. Perfect. Ngayon pong bayot. Mura po model. Charas! Siyempre, wala man tayo mabuhat kay due to insistent public demand man. Charas! O ang resulta, siyempre, gihimo na yung profile picture. Uy, tapos na ni caption, let me be the light to your path. Bahalag ang tuhod ng account fat! So, mauna ni itsura sa gawas na sila yung mga public bed, kanay lights. Siyempre, for pictorial purposes lang ni diri ni jugjuganan. And then, napod sila yung mga benches and mga tables and chairs. Pwede ka mag-chill diri, magpahangin. Pero pwede po ka mukaon diri sa ilang table and chairs. Pwede ka mag-order sa salon, tapos dalon mo sa gawas, pwede mo dito mukaon sa gawas. So, after naman naglaroy-laroy sa gawas, nang balik namin sa sulod, kaya di pang gutom na dyan kaayo mi. So, sa white, nagduha-duha na nga, na dahil mi, oy, perfect. 2,000 years later. Shida, manamig kaon. Maday ni sila akong mga kuyog o. Anak ni Madzam, sila Clex, si Lorraine, si Pam, o si Madzam. Hi Madzam. So after na mo kaon, pahulay lang gamay, kay magkaon na po. Ay, charas. Tao ay nagpalit lang sila og fries. Tapos, amuang gidala sa gawas, si chill, nagpahangin dito sa gawas. Chika-chika gamay, nang libak diri, nang libak dito. Ay, charas. Bitaw ay nagpahangin na lang dyan sa gawas. By the way, mauday niyang whole view pag nakaka dito sa gawas, diba? Daghan pa yung tao. Ani sila every Saturday o every Sunday night. Pwede kayong mag-chill diri. And by the way, naapo na yung nga kanta sa ilahan. Nara. Perfect. So, mga 8:30 siguro, nang uli na may kani, padulong na may pauli ani. Then, for the go na dayon, kay katulugon na, kay nakakaon na. Bahala lagi gipang ubo zipon, basta kay makagawas makalaag lang. Perfect. So that summed up our Bridgeport experience. Thank you for watching.